noon pa man ay talagang hilig na ng mga Pilipino ang mga nakakatawang palabas. Ilan nga sa mga nagpasaya sa atin ay ang mga sikat na komedyante na sila Babalu, Kachupoy, Bentot, Redford White at ang hari ng komedya na si Dolphy. Pero syempre ay hindi mawawala ang tinaguri ang Baboy Ramo ng pelikulang Pilipino, yan ay si Panchito, na isa sa pinakamahusay na artista lalo na sa larangan ng pagpapatawa. Halika at ating sariwain ang masaya at malungkot niyang buhay. Sino nga ba si Panchito Alba? Paano siya sumikat bilang isang komedyante? At bakit ba siya binansagan bilang Baboy Ramo? At ano nga ba ang naging turingan nila ni Dolphy Quezon? At alamin natin ang naging sanhi ng kanyang pagpanaw. Kung bago ka pa lang sa aking channel, ay hinihiling kong mag-subscribe ka na. Pindutin mo na rin ang notification bell upang updated ka sa mga video na gaya nito. Let's go! Si Alfonso Tagle-Disher o mas kilala sa tawag na Panchito ay sinilang noong Pebrero 5, taong 1925 sa Paco, Manila. Siya ay lumaki sa prominenteng pamilya ng mga taga-showbiz. Anak siya ng sikat na aktres na si Etang Disher na tinaguri ang mahadera ng pelikulang Pilipino. Tiyahin naman niya si Elena Disher at ang kanyang kapatid na si Emil Tagle na mga sumikat na artista nung kanilang kapanahunan. At pamangkin din niya ang komedyante na binansagang may pinakamahabang baba sa balat ng lupa na si Babalu. 17 anyos pa lamang si Panchito Alba nung siya ay mapasabak sa mundo ng pag-arte bilang isang bodabilian. At nakasama siya sa grupong The Travel Stage Show. Nagtatanghal sila sa iba't ibang teatro sa Pilipinas noong kasagsagan ng digmaan sa ating bansa. At dito niya unang nakasama ang noon ay 14 anyos pa lamang na si Dolphy Quezon, na sa kalaunan ay magiging matalik niyang kaibigan pagdating ng panahon. At di nagtagal ay nagkasama ang dalawang ito sa pelikula ng Sampaguita Pictures na pinamagatang Sa Isang Sulyap Mo, na isang musical film na pinagbidahan naman ng mag-asawang Pancho Magalona at Tia Duran, na nanay at tatay naman ng master rapper na si Francis M. Madalas nang napapasama si Panchito sa mga pelikula noong huling bahagi ng 1940s, pero hindi pa komedyante ang kanyang ginagampanan. Taong 1956 ay nang mabigyan siya ng parangal bilang PAMA Supporting Actor Award para sa pelikulang Lupang Kayumanggi. At noong mga panahon na yun ay sumikat naman ang comedy comics na Kalabugin Bosyo na isinulat ni Larry Alcala. At dahil sobrang pumatok ito noon sa mga Pilipino ay napagdesisyonan na gawin itong pelikula. Si Dolphy ang gaganap sa karakter ni Kalabog. Subalit ang pinoproblema ng buong team ay kung sino ang gaganap sa karakter ni Bosyo. Dahil noong mga panahon na yun ay wala silang matagpuang komedyante na mataba na pwedeng maging angkop dito. At sa kanilang paghahanap ay nakita nila si Panchito lang ang medyo nahahawig dito. Pero ang isa nilang problema ay hindi naman ito komedyante. Pero itinuloy pa rin nila ang nasabing pelikula kasama si Panchito Alba. Kaya nung matapos ito at nang mapanood ni Panchito ang kanyang sarili sa palabas, ay maging siya ay natawa. At dito ay napagtanto niya na mayroon pala siyang talento sa pagpapatawa. Naging matagumpay ang kanilang pagtatambal at sumikat ng sobra noong 1959. Kaya naman nasundan kaagad ito ng iba't iba pang mga nakakatawang palabas na muling pinagbidahan ng dalawa na si Dolphy at Panchito. Simula noon ay naging malapit sila sa isa't isa at naging parang tunay na magkapatid ang kanilang naging turingan na magkadamay sa lahat ng bagay, ganun din sa pagninegosyo. Kaya nung itinadag ni Dolphy ang RBQ Production, ay si Panchito ang palagi niyang pinagaganap sa mga pangunahing karakter na kasama niya. At dahil dito ay nakagawa sila ng mahigit 100 pelikula na magkasama. Lumabas din sila sa TV series na Buhay Artista noong 1964, na kung saan ay araw-araw silang naghahatid ng saya sa kanilang mga tagahanga. Bago pa man lumabas ang mga stand-up comedian ngayon, ay nauna na sila Panchito at Dolphy sa ganong estilo ng pagpapatawa. Binansagang Baboy Ramo si Panchito Alba dahil na din sa laki ng butas ng kanyang ilong at laki ng kanyang katawan. Tinawag naman niyang hikain si Dolphy dahil sa ekspresyon ng mukha nito. Ang dalawa ding ito ang naging opening act sa pagtatanghal ng bandang Beatles dito sa Pilipinas noong dekada 60 na ginanap sa Rizal Memorial Sports Complex. Bukod sa kanilang tambalan ay gumanap din si Panchito sa iba't ibang mga supporting role. Minsan ay gumaganap siya bilang albularyo, lolo, pulis at kung ano-ano pa.
na mayagpag siya hanggang noong 1980s. Pero nung sa pagpasok ng dekada 90 ay unti-unti na siyang nagpahinga sa showbiz. Hanggang sa nagtungo ito sa US upang ipagamot ang kanyang sakit na tinatawag na Parkinson's disease. Na isang sakit sa utak na nagdudulot ng pangangatog ng katawan at kawalan ng kontrol sa paggalaw. At sa kanyang pamamalagi dito ay dinalaw naman siya ng matalik niyang kaibigan na si Dolphy kasama ang kanyang pamangkin na si Babalu noong 1995. At dito ay hinimok siya ng mga ito na sumama sa gagawin nilang pelikula na pinamagatang Homesick Home na isang comedy movie. Sumama naman si Panchito sa nasabing palabas at dito na rin sa Amerika sinuting ang maraming eksena sa pelikulang ito. Pero limitado lamang ang mga role na ibinigay kay Panchito dahil na din sa kanyang karamdaman. Naging maganda ang kinalabasan ng pelikula at ng pagbabalik ni Panchito sa mundo ng komedya dahil talaga namang wala pa rin kupas ang kanyang pagpapatawa. Sa taong ding iyon ay tuluyan na siyang bumalik sa showbiz at umuwi sa Pilipinas. Naging guest siya sa palabas ng kanyang kaibigan na Humalong Dariles. Nakasama din siya sa pelikula ng mag-amang Dolphy at Bandolph na Father and Son. Subali sa pelikula ding ito, magaganap ang isang nakakalungkot na pangyayari. Dahil sa kalagitnaan ng kanilang taping ay na-stroke naman si Panchito na nauwi sa kanyang pagka-comatose. Tumagal din sa ganitong kalagayan si Panchito Alba na hindi naman pinabayaan na kanyang matalik na kaibigan na si Dolphy para sa kanyang mga gastusin sa gamot at sa ospital. Subalit hindi na ito gumaling pa sa kanyang sinapit. At noong December 18, 1995, 2 buwan matapos siyang makoma ay tuluyan ang pumanaw si Panchito sa edad na 70. Isinama pa rin ni Dolphy ang ilang maiksing eksena ni Panchito sa nasabing pelikula na Father and Son. Bilang isang pagkilala sa kanyang itinuturing na kapatid at matalik na kaibigan sa loob ng mahabang panahon. Mapalad ang taong may tunay na kaibigan na sa oras na dumarating ang mabibigat na pagsubok ay nandyan pa rin siya upang ikaw ay damayan. Sa ngayon kasi ay napakahirap nang makahanap ng mapagkakatiwalaan at kadalasan nang inaakala mong dadamay ay siya pang sisira sa iyo. Marami dyan ay mabait lang pagka tayo ay pinakikinabangan pa. At meron din naman yung tao na mahilig magbalat kayo, na akala mo ay napakabuti sa'yo. Yun pala ay tinitira ka namang patalikod. Kaya mag-ingat sa mga taong mahiling magpanggap, lalo na sa mga taong inggitero. Salamat po sa panunood.